Hello guys, magandang gabi. Magandang gabi dyan sa Pilipinas. Ating gabi na riyan. Ako lang po ay magpapasalamat sa mga nag-subscribe po sa aking channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. At isa-shoutout ko lang po yung mga nag-message sa akin messenger. Si Joy Morelia, thank you so much. Kay Kim, kay Virgie Barcelona, thank you so much sa pag-subscribe sa aking channel. Kay sa couple na si G at saka si Marites, thank you. Kay Ben Cortez, kay Baliw, thank you. At saka thank you so much kay Linda at saka kanyang palalab na si Javier Sabile. Thank you. Kay Mercy ng Bulacan, thank you so much. Asep, thank you so much. Ganun din po, binabati ko rin po ang mga vloggers na si Cassandra TV, Manong Jan, thank you so much sa inyo. At ang special kong babatiin ngayong gabi ay ang vlogger na si John David Montana. Yay! Thank you so much sa pag-subscribe sa aking channel. Thank you so much talaga. At bago ko makalimutan, thank you so much sa sponsor ng aking cup, Tasnim. Thank you so much. Thank you. Yun lang po. Abangan niyo po ang susunod na yung mga videos. Sure po, aliw kayo matatanggal ng stress ninyo.